ng banal na espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This program is brought to you by the City Government of Legazpi, headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Mga isyong napapanahon, mga kwentong pinag-uusapan, mga balita dapat niyong malaman. Kasabay ang mga awiting inyong kinagigiliwan, pag-uusapan, hihimayin at papakinggan sa programa Kasurog ng Bayan. Kasabay ang nag-iisang Coronel on Air, Colonel Gilbert Utiba sa programa Kasurog ng Bayan sa BicolNet TV.
At ngayon, narito ang nag-iisa Coronel on Air, Gilbert Otivar sa Kasuro ng Bayan.
Namin yun na pag 4, 3, 4 tayo. Ano yan? Siguro, titurog mo ngayon na ng internet. Turog mo. Siyempre, yung mga... O, yan o. Sound check. Sound check, check. Nagpapon na. Sound check, check, check. Sound check, check. Tapos, piyak pag ano na. Ano na? Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at second floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Okay, basta po ang aking signal, mga padaba ko. Nag-malfunction po ang samuya na aparatos. Pag ganito po kasing oras, parang ano siya, naglalaylo rin ang internet. But anyway, mas magpa-fluctuate siya. At least my program still continue. Okay, again, ito po ang inyong lingkod, nagbabalik Kasunod ng Bayan program with the host, Gilbert Bolivar Otivar. Magkaiba na po kita sa sarong oras. And sa lahat po ng aking viewers who is watching today, please like and share our program, our Bicol News TV, para po mapag-ano natin, i-share and like. Ito po ang aming programa dito sa Bicol News TV. Okay, this afternoon po, today is Friday, yan, magandang panahon. Friday na naman, ang dali ng oras, ang dali ng araw, mga brothers ko and sisters ko. Kaya ganito pala talaga. And yun, maganda po kasi masipok mainit. At the same time, ang aking mga mahal sa buhay, ating mga kaibigan, ating mga friends na hindi naman po masyadong tinatamaan ng mga
mga sakit, and so forth and so on. Kaya po, yung nag-celebrate ng happy birthday today, enjoy your day, at dagdag edad, and also, sa mga kaibigan natin na nagluluksa ngayon because they are have departed ones. Yan po, at the same time po, condolence lang po sa mga kapamilya. And yun po, tayo po again nagbabalik. Sa ngayon po na hapon, still ongoing po ang ating ABBL sa Daraga. Yan sa Daraga, Arangkada Banwa Basketball League. Okay? And sa ngayon po, talagang puspuso naman ang laro niyan. And kagabi, it is sad because our team, Team Sagpon, Idak ng Diyos, natalo kami ng 3 points. We feel short, but we fight. And at the same time, we do our best na talagang mapaganda yung laro. Wala pong medyo ng gagulo or something like that. But the game over, maganda yung resulta. Talagang expectation ng mga tao na nanonood doon, maganda yung pinalabasan po ng basketball game between Kimantong versus Sagpon 40 up category. But anyway, yan talagang basketball. Bilog ang bola. Yan. Talo lang kami seconds to play. Yan. Last 25 seconds. Lamang kami ng isang shoot. But yun nga, we feel short because of both teams are already in the penalty situation. That's why yun. Balik. Foul, puro free throw na lang. Kaya natalo kami sa free throw. But anyway, congratulations both teams. Pinakita natin yung magandang laro. And congratulations sa lahat po na referees na nag-officiate po dyan. Na at least paano po our referees do their best to control the game, educate the players, and also our viewers, our spectators na nanonood po satisfied because of the performance of all the playing players, at the same time the coaching staff. Talagang maganda yung mga call. Ayan, ito talagang basketball. Kanina, in the morning, yours truly was invited to be one of our referee. Yan po, sa katapos lang po na papawis po ng papawis po ng My Game. Yan po sa My Game na pinanumunuan po ng ating butihing Coach Reyes. Na kanina po talagang his lectures, his everything na talagang tinuro sa mga kabataan natin. Ang gagaling na. Kasi imagine, mga bata ranging from 8 up, 8, 9, 10, 11 to 13, ang gagaling na magdalang bola. That's why it is very important po na dapat po ng ating kabataan, if they were like to play basketball, dapat po sa basic po dapat maturuan na ang bata natin, kasi diyan natin makikita talaga na ang bata from the basic, tinuruan natin ng dribbling, at the same time discipline, at the same time yung mental attitude nila talagang focus sa basketball. At the same time maganda po yung resulta ng game ng bata. Kasi nakita ko yung ang liliit lang, but they their best na mag-dribble po. Ang bibilis, ang gagaling, crossover move. Galing nga. Kaya I appreciate with the performance of the student of Coach Reyes. Talagang magaling ang Ito pa lang itong My Game na binuo ni Coach Reyes. Kung gusto niyo po yung mga kabataan natin mag-train po sa ito My Game, sabi niya ito yung My Game, check muna yung yung patalastas niya. Ganda kasi I'm appreciate with the ni coach. Magaling yung mga mga tauhan niya na nagturo. Ang mabait, at the same time very accommodating sila. Yan. Okay, sabi ni Coach Reyes, sabi niya sa akin,
My Game Basketball Training. Yan ang ano niya, yan ang name ng ano niya. My Game Basketball Training Camp. Yan, MBGBTC. My Game Basketball Training Camp. Okay po. Kung may mga kabataan tayo, may ano siya, ongoing po siya, ginagawa ng mga, basta ang range niya ng mga edad na tinuturuan niya is from 7 years old to 16 years old. Yan, ako pa galing ha. Then also, may every Saturday din po na regular training para sa mga age. Yan, ito yung binensan ko na edad. Okay, every Saturday. Yan, kaya po, yung mga kabataan natin po, ilapit natin dyan. Marami po tayo ng mga club, but let the father and mother decide kung saan sila pipili ng magagandang club para po sa upliftment, sa kagalingan ng ating mga kabataan in terms of the basketball game. Ang galing po kasi yung pinakagusto ko dyan sa basketball because lahat po gumagana yung isip, footwork, lahat po ng stamina, and so forth and so on. And at the same time, mga kabataan natin, hindi na hook kalaro ng cellphone because they are playing basketball, lumalakas yung yung footwork, yung isip, kung how to pass the ball, and so on. Again, Coach Reyes, salamat sa kaninang pag-invite mo sa amin ni Coach Ron Ricaport sa pag-held doon sa FNG Basketball Gym. Yan maganda kasi yung bata marunong na pag pumito yung referee, ihinto o maghihintay kung ano ang call ng referee. Yan, at least bata pa sumusunod na sa advice at the same time kung ano po yung anong call ng referee. Yan. Salamat, Coach Reyes. Good luck sa sa My Game Basketball Training Camp. Kanina yung mga mother, nakita ko talaga how they feel. Napipil nila yung anak nila kapashoot. Wow. Ano yung mga mother, syempre. Napipil nila yung anak niya talagang, I don't know kung how many weeks itong ginawa ni Coach Reyes para sa mga kabataan natin. Siyempre yung mga nanay, very supportive. May mga kita ko doon, mga lolo, lola, wow. At saka mga mother. Very supportive yung mother and father na nandoon. Ate, kuya, nandoon. Kaya good luck, Coach Reyes, sa ongoing mo na My Game Basketball Training Camp. Congratulations sa lahat po na nag-attend. And at the same time, tinapos po yung game. Very good. And I'm happy because walang na-injured na bata. Yan. Dahil nakita pa nila, may mga bata natin, may mga antipara na sabi ko nga, Nonoy, wala, dapat di tamaan ng antipara. Yan ang pinaka dyan. Kaya worry ko kanina kasi mga bata pa may antipara na. But anyway, yung game nila at saka yung clinic natapos. Yan. Okay. Thank you. Coach Reyes, thank you very much po. And also, advanced informations po, parating na po yung August 8. I think today is August 4. Yan, August 8 po yung grand opening ng Novelties Sublimation Shop located at Gallanera Compound, CP Daraga Albay. Yung nakapag-avail na po ng ating mga uniform na may promo po si Attorney Art Almejeda ng 500 pesos up and down. Then during my visit sa area po ni Attorney Art sa shop niya, at is nakita ko po yung place niya. It's a nice place. Maganda. Pwede ka kung may mga ilang sakyan pumasok, kayang mag-park. And mayroon doon na parang gagawin si Attorney Art Almejeda na parang visitors place, yung para may kape-kapihan, yan. Kaya maganda doon. And again, good luck and congratulations, Attorney Art Almejeda, sa new business mo. I hope that this business makapagbigay po ng maka-discounted sa basketball enthusiast. Yan, especially Daraga, all provinces dito sa ating region. Yan. Sabi ni Coach Reyes, 10 sessions training day po yung per module ng My Game Basketball Training Camp. Yan, 10 sessions. Okay, 10 sessions, how many day 10 session
ano pong mga oras po nito, Coach Reyes. Yan, 10 sessions mo. Again, thank you very much, Sir, Coach Reyes, my game, basketball training camp. Before I continue po, check ko po ang aking nasa screen ng mga nag-viewing na sa programa ko. Yan. Ini po si my idol. Okay, si Padi, si basketball teammates ko, si May Kilindio Moratalia. Pa-shout out po Sir Gil, CDRRMO family, and 911 Legazpi. Yan. Congratulations. Shout out po dyan sa mga duty po, dyan po sa City Disaster Risk Reductions Management Office and 911 Legazpi. Yan. Yung 911 Legazpi talaga active yan. Lahat po nangyayari dyan sa Legazpi, nabibview po niya nito. Yan. Kaya congratulations and more power po dyan sa CDRMO and 911. Thank you po, Idol Moratalia. And also to my idol, Jeric Miranda. Hello and good afternoon po, sir. Opo, good afternoon po sa inyo, mga padaba ko dyan sa SBP Dera, sa Daraga, na mga very good na. Ay napapaugma ko na nakita ko so mga pag-iriba ko na talagang officiating in basketball in terms of referees. Pag-referees din daw, the best. Kaya padabaunta po ang referee. No referee, no game. Yeah. Opo. And Dos Andreyes, shout out po, Sir Rep Gilbert Otivar. Thank you, Coach Amps. And kay Jason, bro, shout out po digdi sa Vice Mayor's Office. Yan. Wow. Okay. Sa mga personnels and duty dyan po sa Vice Mayor's Office under Vice Mayor John G. Hausian. Good afternoon po dyan, Sendo. Padaba ko po kamo. And also to Bro Jason. Salamat bro for viewing and watching to my program. Please like and share our program, the BicolNet TV. And also to my programs. And sa lahat po ng mga programa po dito sa BicolNet TV. Bro, thank you again. And also to Kagawad Youth Abiluela. Maray na hapon po, Idol Gilbert OTV. Opo, Kagawad Youth. Thank you very much, Kagawad Youth, for viewing and watching to my program. God bless, padaba kong Barangay Uno, Legazpi City, Philippines. Yan. Also to Sire Pars, Padi Sire Pars, good PM Padi at Kagawad Youths Abuela. Yan. Padi, good afternoon ulit. Yan sa Albay Provincial Police Office. Yan. Regards sa mga naka-duty and also sa mga naka-deploy sa mga tinampo. And also to Christian. Congratulations po, sir. Sir. Anyway, thank you very much, Christian. Ikang idol Christian because you are education graduate at the same time IP is our graduate. Kaya nakapulis ka. Congratulations. Love your job. Love our country. Love our Philippine National Police. Yan. Trabaho na may pagkukusa. Yan. Okay? And also to Padi, Dudes Velasco, pa-shout out sa mga traffic enforcers na maski mainiton niya sa luwas, mag-iringat, maintain sana. Wow! Thank you very much po, Padi Velasco, Dudes. Yan ang gusto ko. Talagang yan, kakariparo ang satuyan ng mga mapadaba ng mga amigo. Na naintindihan ninda, nailing ninda how these public safety officers or other government personnel who is manning the road, the streets. Talagang yan, syempre, because that's their job. Talagang obligado sila na to magtindog diyan sa ampangan diyan sa tao kang tinampo to secure the safety of all motorists and at the same time all the vehicles. Yan. Congratulations in advance dyan sa mga duty ta. May snappy yan. Okay? And also to my Primoy Ray Lieses Mazo. Pa-shout out man digdi sa Baratillo sa Anislag. Yan. Yaon dyan ano.
Okay, to my primo Ray Mazo, dyan po sa Barangay Anislag. Aram ko dyan, mga pista na dyan. Kailan ang pista na tayo dyan, Prime, sa Anislag? May mga, ano ba dyan, Anislag, yaong ka pala dyan, nagtitindakan mga, ano mo. Okay, sa advance, sa pipiesta dyan, sa Barangay Anislag, sa pinakadakulat ng barangay sa Daraga. Ini siguro ang number 1 na Barangay Anislag na. So, Sagpon, siguro pang-apat na ini, pantulo na. Yan. Congratulations sa Barangay Anislag. Yan ang masunod na magiging ng sentro kang Daraga. Also, sabi ni Ams Reyes, thank you po Sir Sir Idol, Gilbert, OTB. Opo, welcome, Coach Ams Reyes, welcome. And also to my idol, Mark Abin M. Perez. Good afternoon po, Sir Idol Gil. Thank you. That is another po, Mark. Noel, Noel Ramos. Good afternoon po, Kuya Gil. Opo. Thank you very much, Kuya Noel Ramos, for viewing and watching to my program. And also to Joel Makua. Shout out, Sir Idol, Gayon. SBP Ligaspi Albay. Fight naman mamaya 5 games sa Barangay Bugtong. Wow, ining mga idol ko, mga padaba ko ini diyan sa SPP Ligaspi under by Joel Makua. Pagriban niya, congratulations in advance. Yan ang buhay arbitero, buhay referee. Yan, fight sana basta whatever the call, sana respeto pag mga players and also the audience. Okay, congrats in advance at mga idol. Ingat and pray first before referee. And also to my Padi Adim Lupamya. Sabi niya, Padi, good afternoon. Sabi, maintain sa napirmi ang gayon. Opo, Padi, yan. Sabi ko, Padi, na winingan niya ako, masi kurang na. I feel myself, gusto ko pirmi ako busy. And I don't want to be relax. Kasi parang relax na ako. Despite of my age, retired na ako, dapat rin kita kisi. Yan, kasi banggi, dumang ko na test how I am moving. Na sa edad ko, tumatakbo ako sa paglaro namin. And I feel talagang if you have a disiplina sa buhay, talagang mapipil mo because you cannot, hindi ka napapagal because you are running, basketball baga, balik-balik. Pati lawas mo, talagang mairo yan. That's why I feel talagang comfortable with my my stamina. Okay? And JOTB, Patrick, pa-shout out po uncle. Opo, ako diyan sa Masba, diyan sa sa lugar sa kuya na tugang mga pamangkin diyan sa Cavite, Springville. Yan. Ingat po kami dyan and advance happy weekend mga padaba ko. And also kay Nino Franco, good afternoon po Sir Gil. Wow, thank you Nino Franco for being watching to my program. God bless. Yeah. Thank you. Okay. Yeah. Red color. Okay. Yan, wait, may nag-chat. Yan. Okay, kanina, the new OIC, Chief of Police ng Daraga, under the leadership of Police Lieutenant Colonel Edmondo Cirillo. Talagang hands-on ini si Sir. Si Sir, nakaiba ko ini sa Arcad family, yan sa Regional Community Affairs Development Division, during the time when I am the active service pa, Philippine National Police. Kanina, based on his post, talagang nakita ko siya, talagang nag-walk through siya. Gina-feel niya talaga ang sitwasyon diyan sa Banwaan, Candaraga. Nag-walk through siya with his personnel and also the PSO, and yun, talagang mas magkaroon po talaga na ang mga pulis sa luwas.
And at the same time, ang pulis dapat bisin. Nakikita po ng tao dyan sa tinampo. Kaya mas magayon po na ang PNP personnel sa luwas kang tinampo. Kasi once na ang mga tao nafe-feel ninda na yaon talaga ang sa area, sa respective beat or nag-iikot ang mga police, parang feel nila, they feel comfortable because the presence of the police in the kalsada, in the road, talagang it shows that parang na protektado ang satuya ng mga kaimanwa. The people, the motorists, at the same time, yan. At the same time, the PSO, they are happy to feel na pag may police, may kasanga kami. Dahil ang PSO, ramang badil. Ang police, igwa, complete attachment yan. May badil, may pusas, may cellphone, may one pocket size notebook in their pocket. Yan dapat ang police. Kumplitado. During my time, when I am chief of police dyan sa Station 1 sa Naga, basta bumaba na ang 2, 3, 4, 5, sa luwas na ako kaya. I don't want to stay in my office with aircon. Yan. Yaw ng chief of police dyan. Iikot. Yan. Lahat, pati babae, I want all my female policewoman stay outside. Yan. Kasi once na ang mga pulis natin nasa labas, yun nga sinasabi ko. Ang ating mga populace, ang ating mga people, ang ating mga tao sa labas na masaya. They feel comfortable because the presence of the PNP outside of the station. Yan. During rush hours, I think by next week, start na po ang enrollment dyan sa Daragay School. Back to, naman tayo? Back to BC. BC naman po ang ating road. At the same time, grabe naman po ang sakyan sa Banwa ng Daraga. Traffic, at the same time, talagang busy naman po ang ating mga mamaya ibasahin ko to, Coach Arms. And also sa ating mga at least ang ating OIC, official in charge diyan sa Daraga, very good. At least napipil ni Sir Cirillo na ganito pala karami, ganito pala kabisi ang Daraga during rush hour. Yan, at least mapipil niya. Then, syempre, because of this first week of state as the official in charge ng Daraga, courtesy call siya sa mga head of offices para to show to them that he is very supportive sa lahat po ng mga units, sections ng mga gobernong lokal diyan po sa Daraga. Yan po ang snap. Yan po ang satuyang snappy na officer in charge po diyan sa Daraga. Yan. Okay, sabi ni Coach Arms, yan. August 5, Saturday, 2023. Sabi ni Coach Arms, sabi niya, August 5, 2023, Saturday, regular basketball Saturday training at FNJ Gym, Tagas, Daraga Albay, 8 to 10 a.m. Limited for 20 to 30 students only. Age 7 years old to 16 years old. Yan. Ini ang mga turo niya. Ball handling, dribbling, shooting, passing, footwork balancing, speed and agility, and some different basketball moves that will level up your performance on your game. As per session fee per head, message me for other inquiries. Yan. Okay. Ngayon, ini po ang kagayunan sa tuwing mga kabataan. Age 7 to 16 years old. 7 years old. Maturuan na kaining mga basic na ball handling, dribbling, shooting, passing, footwork, balancing, speed, and agility. Pagayunan eh. Kaya, grab the opportunity for the My Game Basketball Club Training Camp. Siguro,
ang sa tuyang mga kakian, talagang titibay in terms of playing basketball. Okay, grab it. Thank you very much, Coms Ams Reyes, for this updated, Yan. Okay, amiga, nangyaturo po ako. Okay, sana turog sana. O, di na so ano mo. So, ano ko, amiga, Ferdinand, to, ano sa patras na sa so ano mo. Yan na, ano mo, yan na, programa mo. Gayon yan. Yan ta. Okay. Tuloy po tayo sa oras na mag-break muna tayo ng konti. Yan. Tanganing, mayroon kita another, yan. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Mga isyong napapanahon, mga kwentong pinag-uusapan, mga balitang dapat niyong malaman. Kasabay ang mga awiting inyong kinagigiliwan, pag-uusapan, hihimayin at papakinggan sa programa Kasurog ng Bayan. Kasabay ang nag-iisang Coronel on Air, Colonel Gilbert Utibar sa programa Kasurog ng Bayan sa Bicol Net TV. At ngayon, narito ang nag-iisa Coronel on Air, Gilbert Utibar sa Kasurog ng Bayan. Break muna ako kasi hindi naman okay. And again, sa mga viewers po natin, yung may mga gusto po mag-walk-in para po dito sa interested applicant for PNPA, walk-in to take the examination on August 5. August 5 is tomorrow. I think August 5 tomorrow, tama ba? August 5. Oh yes, Saturday tomorrow. Ito po siya. Okay? Bali po ang PNP Kasurog Bicol nag-advise po dito, ang sabi dito, interested applicant for PNPA, Philippine National Police Academy, may walk-in to take the examination at Bicol University College of Science, Legazpi City. August 5, 2023 will be the processing. Sa aga ang proseso of walk-in applicants and the examinations will be on the August 6, 2023. Okay. So mga graduate po dyan na single na gusto i-grab in na PNPA, magayunin eh. Okay, again, so mga ngunyan, maglakaw-lakaw na po kamo, magduman kamo sa mga release sa yan, di maduman. Okay, maduman. Ito ba sa ko rin eh. Okay. Sabi, ngunyan ang walk-in sa agan exam. Be there on time and bring all the necessary requirements for PNP examination. Listed below are the required documents. Good luck with your application. Uneo. Ang application. Always require a valid ID for any transactions to the applicants. The allowed IDs are any government issued ID, PLSES, Philippine, may niso kayo dating pigtao kang yan, ang sa tuya na PSA, PhilHealth, UMID, GSS, SS, HDMF, driver's license, passport, postal, etc. The school ID with the school distance validity sticker, NBI clearance, police clearance,
Yan. Number 2, always require the accomplished PNP CAT BMI form for walk-in and applicants. If the applicant is a member of the indigenous peoples, require a photocopy of his/her NCIFP certificate. Always have application form administered by the chief examiner. Always ensure that the following are met before the acceptance of meet before the accepting the walk-in applications form. Number 1, the application form has the applicant's picture attached. The application form is duly administered. The applicant's contact information, email, phone number, address are indicated and are written legibly. The BMI, the body mass index form is present and signed by a physician. The applicant is neither overage nor underage, at least 18 years old and not 20 years old in the above before June 1, 2024. Always ensure that walk-in applicants sign attendance during the examination day. Yan. Okay, magayon ini. Kaya ako sa mga kabataan ta na ma-meet ining requirements, grab it now. Ini na ang stepping stones ta na to be snappy after you finish this PNP training, PNP CAT. Kaya dito ka talaga magiging kumbaga sa magiging snappy na pagluwas mo. Ka-close, talagang snap and span, lalakas yung katawan mo at kaaya-ayang tingnan. Yan. Good luck sa lahat na gagrab ng exam bukas. Bukas ang ngayon ang processing. 5 ang processing, dapat makakuha ka ng mga requirements, then 6 examination na. Yan. Okay. Okay. Okay, shout out kay Romar Punda. Bro, salamat for viewing and watching to my program. Thank you very much. Yeah. Okay. Ano pa? Okay, so ini paabot tayo dito sa kataib ko na Florence Medical Clinic. Yan po ini sa Barangay Sagpon, Daraga Albay. Ang pangalan ni kang Sagpon Barangay Hall. Ining Florence Medical Clinic. Oh. So mga dai pa diyan na circumcision, dai pa natatak, unin na po. Circumcision tuli package. Kasama Florence Medical Clinic 536 Guevara Subdivision, Sagpon, Daraga Albay. Yan, circumcision tuli package. Package includes private surgical circumcision performed by our licensed medical doctor's fee, clinic charge, and medications with anesthesia. Book an appointment now. Yan, kaya sa mga daip pa dyan natutuli, drop by ka mo digde sa lugar may Sagpon. Yan. Dahil sa papabot po na barangay and SK elections, ini po ang satuyang calendar of activities. Okay, calendar of activities po. Take note. So mga maran po para po sa 2023 barangay and SK elections. Calendar of activities. Yan. Number 1, August 28 to November 29, election period, gun ban. Dahil ang badil, magpoon sa August 28 to November 29, election period, gun ban. Gun ban kita. Dahil ang gad magdirang mga badil. At least kung pulis ka talaga, madara ka. Pero kung sibilyan ka na madara kang badil without valid na papel, minsan ka. Okay, siguro Okay, sunod. Filing of certificate August 28 to September 2. Aluy, magayon din, aluy. File certificate
ang filing kan kay ni August 28 to September 2. Yan. Then September 3 to October 18, campaigning is prohibited. Bawal pa pala mag-campaign maski mag-shake hands. And September 8 to October 2018. Uni na, October 19 to 28, campaign period pa sana yan. Yan, campaign period na yan. And October 29-30, campaigning is prohibited. Liquor ban. On election data is October 30. Voting hours 7 a.m. to 3 p.m. Take note. Also, the last day to file of SOSE, November 29. Hindi SOSE. So, it's standard. So, parang biggas mo gayon. Ano mo ini? Submit mo ini. May form man ini. May form. Okay. And, bale, because the SK, because sabi digdi, what is barangay in Sangguniang Kabataan Elections? Ano daw ang barangay as in Sangguniang Kabataan Election? Sabi digdi, number 1, it is a democratic process at the barangay and SK level. Okay? Kaya very clear ano daw ang barangay and Sangguniang Kabataan Elections. Number 1, it is a democratic process at the barangay and SK levels. Number 2, barangay election held to elect officials for the barangay, including the barangay captain and barangay council. Kaya, ulitin ko. Barangay election held to elect officials for the barangay, including the barangay captain and barangay council. Next, Sangguniang Kabataan election specifically for the youth sector, electing representative for the Sangguniang Kabataan Council at the barangay level. And next, barangay election focuses on selecting leaders for the community, while SK election empowers the youth and encourages their involvement in governance. Next, elections are usually conducted every 3 years. And last, they promote grassroots democracy, community development, and youth empowerment. Okay, yan po ang gustong sabihin. And what is barangay in Sangguniang Kabataan Elections? Kaya ngunyan, pasana, mga padaba ko, lalo na po dyan sa padaba kong barangay Tabon-Tabon. At sa barangay Padaba. Nasa kuya na padiyon, na si Adi Art Gomez, madalagan barangay ka. Ini po, sa aga, sa Lunes, babasahon ko po sa mga talagang may na ano po talaga ang dapat maging sarong barangay officials. Dapat na-mention yan na dapat maski mag-blatter dapat. At the same time, tataw ka mag-ibuning mga simple yan na sabi baga na yan tawag niyan yung dapat tataw ka kung may mga problema, you should have to may sa Lunes anapong ko ito na oras po file ko digdi. Dapat you should have to know kung ano talaga ang function, kung ano talaga ang magiging papel mo sa barangay. Yan. Nato bako lang ka na nanggana ka, but you should have to patibay ka dapat sa papel at the same time sabing parliamentary procedures, you know how to be maggubuning yan.
tawag ba yan? Yung parliamentary procedures, dapat perfect mo yan. Kaya din siya pa din ngayi na arandar ka kamenwa, pananggana ini, balabala ini sa aram-aram kayo ini, is a graduate of LLB. Si ba yun si, arandar kay Manwa. Kaya, yan, sabi ni idol ko, padi Dodge, pag may exemption, pwede magdara. Amo, very good yan. Tama yun na at least, pag may exemption, pwede magdara. Okay, now, siguro, if you a gun owner, gun license owner, pag tinawan ka po kan sa tuya na pumilik or other may exemptions ka, you can bring that. Especially kung government employee ka, workers ka, talagang yaon yan. Pero kung wala ka man like sa kuya, kaya ako pwede magdara, bako na ako police, retired na ako, wala man ako guns exemption na lakaw. Dahil, magdara pag nagdarang body review, so, yan. Hindi man. Siguro, protect, security, for security reasons. Thank you, idol pa di. Dodge, sa pag tao mo kan magayuno na, pag may exemption pwede magdara. Opo, talaga may exemption. Issued ba yan, And also to my idol, Chris Pulo M. Santos. Good afternoon po, sir. Opo, idol, Chris. Nami-miss ko na sa mga, shouting coaching staff sa team. Pinabis ini. Pag sala ang pool kan referee, tapos ka sa daong kain Kaya ako di ako mag-referee sa mga 40 up. Sa kalinto raw kayo ako puro amigo. Tapos na mag-auruli ang kandila. Yan ang pait sa mga ako preferable lang ako mag-referee sa mga junior, takong senior na Pilipinas kung mahal. Anyway, yan ang basketball talaga. Kung sala ang call mo, protest ka, but you going to request your call sa tama man. That is na. Okay? Time is 3:13. Yan. Okay. Wala na ng mga Okay? Sa giraray po, mga padaba ko, we already, time na. But anyway, kita-kita tayo sa Monday again for another, event in my program. Sabi ni Pade, Dodge, kakuta nga request me sa game 3, nagulpi man kami last game. I don't like. I think if Comrade Recaport permits us to be part of the officiating team dyan sa FNJ, thank you, but I'm only suggest that sana hindi na kami player dahil pangit na player ka na, referee ka pa. But if our group magsabi si Comrade Recaport na we avoid not to join sa basketball, we're going to concentrate sa pag-referee, I will accept it at opportunity. Pero sabi ko nga Pade Dodge, there's no substitution in playing basketball game. I love basketball. Kaya masyado kayo ng edad ko na, I don't want to stop playing basketball. This pag-referee ko is only a part of my just extracurricular, just maintaining my stamina, then sharpness, alertness, ganun lang po. And again, salamat po Pade Dodge, at least we work out yan by next season. Para sabi ko nga tibad para makagrupo ako sa imo ta mga matibay ng team nindo. Okay, again, good luck po sa game, do or die game ng Team Gary. Team Gary na naman. Sus, knockout na ba kami? Team Dodge. Team Gerard and Team Dodge. Team Art. Yan. Sa mga players, Team Gerard and Team Bong, good luck sa do or die game daw sa Monday. Okay? I hope that matapos na. Kung natapos ka mo nung sarungal daw, double overtime, gusto ko sa Monday, triple overtime ka mo.
Triple overtime, Pilipinas kung mahal. Kapagal na. Yan. Anyway, again, sa mga padaba ko who is watching my program ng Kasunod ng Bayan, ang inyong lingkod, Gilbert Ibar, nagpapaabot sa indo ng papasalamat for this afternoon sa viewing and watching to my program. Sana po, di ko magsawa na mag-watch, mag-view, digdi po sa Samuya na Bicolni TV. The Bicolni TV po, maranihan, madaling magserbisyo. Serbisyong totoo. Padaba may po kamo. Okay, again, this is your Kasurog ng Bayan host, Gilbert Ibar. Nagsasabing, padaba ko kamo. Abante Legazpi, uswag daragang magayon, Philippines. God bless us all. Advance happy weekends. Keep safe, everyone. Thank you, thank you, thank you. Peace be with you.